operation is clearly a law enforcement one, and the Philippine National Police has the power to ask the armed forces to assist. And that is the extent of the participation of my department and the armed forces of the Philippines. And all other matters in supporting the Philippine National Police are covered by operational security. Tama po. Kaya hindi talaga chismis lang to. Meron talagang natanggap. At sinabi rin sa isang interview, alas 3 ng umaga, natanggap na yung notice of arrest nung Martes, March 11. Sinabi naman ni Secretary Remulla na si PNP General Marbil nakatanggap ng notice of arrest warrant alas 3 ng umaga ng Martes at sinabihan ang Pangulo ng alas 6. Nabasa niya ng sa alas 6 ng umaga. So ibig sabihin, hindi po chismis to. Meron ng notice of arrest warrant. You're Totoo na talking siya. about two different days. Okay. March 10 Sige, clarify po ninyo para maintindihan namin. was conjecture. March 10, was chismis pa. conjecture towards Interpol, and that was the first knowledge that this administration had of the presence of a action by the ICC directed towards Interpol, and that was the only formal knowledge that we had. So, andun lang. So, ang ibig sabihin, ang gobyerno hindi or paghihingi, Ma'am. none whatsoever. Ganun din yung SOJ, pati yung SND. Wala kayong balita, wala kayong hinikayat, wala kayong pakikiusap na ilabas na yan sa lalong madaling panahon. Wala po ako rito noon eh. Nasa Vienna po ako. Na-attend po ako ng United Nations meeting sa Drugs and Crime, UNODC. Yung March 10 o yung 11 po? Parehong araw po, wala po ako rito. Ngunit nakikipag-usap ako sa telepono na tinatanong ko yung nangyayari dito sapagkat ang Department of Justice ay involved siyempre sa bawat proseso. At kinakausap ko po yung mga pwede kong kausapin tungkol dito. Okay, so wala kayo dito pero kayo nag-anunsyo at lumabas sa balita na alas 3 ng umaga pa lang ng Martes andyan na yung notice of warrant. It was me, ma'am. It was Ikaw me. ba? Ibang It was Remulla me. yun? Baka It was me na-confuse who pati. It was me who confirmed during the press conference of March on Tuesday, March when the notice of diffusion. Si General Marbil, may dadagdag po kayo. Kayo daw ang nakatanggap eh. Mama, natanggap ko po yun ay or sa after 3 o'clock. So, usually, ito po talaga ginagawa namin. Pagka meron pong request ng PCTC Interpol, we act po dun sa kanila po. Kung ano po yung request ng PCTC Interpol. Maraming salamat, General Marbil. At Interpol ang binabanggit na natin yun, ano? So, yung Interpol, ang Pilipinas ay isa sa founding member. Isa tayo sa nanguna sa pagtatatag ng noong 1952, Interpol's purpose is to facilitate cooperation and assist member nations, no? So, crime information sharing, investigative reports, specialized training, transnational crimes in particular are the focus of this agency, and this comprise terrorism, cybercrime, organized crime, financial crime, and anti-corruption. And to ensure that it is not used for persecution, in its constitution, the Interpol has Article 3, providing that it's strictly forbidden for the organization to undertake any intervention or activities of a political, military, religious, or racial character. Ngayon, eto na yung press con ng ating Pangulo noong March 11 ng 2025 at sinabi niya, andito yata yan, it's a request of the Philippine government from Interpol. And
to enforce the arrest warrant. And of course, we comply with our commitments to Interpol. We did not do this because it was derived or it came from ICC, but rather from Interpol. Because they asked us, we have commitments to them. We live up to those commitments. I don't think we violated the country's sovereignty. Bakit naman? Dahil consistent naman tayo, hindi tayo tumutulong sa investigasyon ng ICC. Wala tayong meron contact pero not on an official level. We did not help them in any way. The arrest we did today was in compliance. Ayan, mabasa ninyo. Was in compliance with the commitment to Interpol at hindi yung ICC. Hindi natin kinakausap ang ICC. Marami silang hinihingi sa atin ng mga dokumento. Wala kaming binibigay. Yun lamang, hindi natin mahindian ang Interpol. So kung may duda, You, ma'am. walang may Again, I alam. repeat, As of March. Categorically, no one knew until 3 o'clock of March 11. 3 a.m. Yes, ma'am. Sa umaga. Noong March 9, ang ating USEC sa PCO sabi, if Interpol hihingi ng assistance galing sa gobyerno, tutulungan. So why was Interpol already being mentioned and being bandied about as early as March 8, March 9, kahit wala pang notice, wala pang red notice, wala miski ano? Ma'am, maybe in context, sabi ko nga, marami ho naging pagkakataon na tumulong po Interpol sa atin, kaya hindi natin nalilimutan. Isang example po dyan ay yung paghuli po kay Alice Go sa Na ang palasyo, nagsasalita na yung PCO, sinasabi na huwag kayong mag-alala, handa tayo sa anumang mangyari. Eh bakit nagre-reassure na? ano ho kasi yan, Parang ang pinapanakot. mekanismo po kasi ng International Tribunal, tulad po ng ICC, ay lumapit po sa Interpol upang ipamahagi upang iserve ang warrant kasi wala po sila sariling kapulisan ang ICC. So, Kaya alam na umaasa ninyo. rin po sila sa Interpol. Tama. So, ang executive, alam na ninyo na ang Interpol ang gagamitin. Hindi sa wala Ay, tayong ano po alam. yun eh, logical lang po yun. It's logic that Interpol will be the one used as they were the ones used in the past already. Alam naman natin na gagamitin ng Interpol, pero hindi naman laging Interpol ang ginagamit ng ICC. Hindi ko po alam yung iba. Paano natin Ang alam alam? ko lang ho, Interpol talaga. Ang alam natin, iba-iba, di ba, sa history ng ICC. Kaya nagtataka ako, ba't ang aga-aga, March 8, alam na natin Interpol ang pagbibigay ng warrant. Marahil ho kasi ang Interpol may opisina rin po sila sa sa Paris tsaka sa Hague. Kaya nag-uusap-usap po lahat 'yan. Yung Eurojust, Europol, ICC, ICJ, isang lugar lang po 'yan sa The Hague. Oo, alam natin, pero iba-ibang pamamaraan ang ginagamit ng ICC para hulihin, dakipin, at mag-serve ng warrant. So, ang sinasabi natin, siguro sina General Marbil, ang pagkaalam mo, tungkol dito sa warrant mula sa Interpol, and ang pagkaalam mo, tungkol dito sa warrant mula sa Interpol, nung Marso, ika-11 ng Marso, tama ba? Yes, Madam Chair. Sigurado kayo, ha? Yes, Madam Chair. Oo, okay. So, but you just said na it doesn't go to your directly. Sabi mo, dumadaan muna sa transnational crime. Pwede ba natin tanungin ang ating head ng transnational crime? Andito po si Executive Director Alcantara. Kayo ba ang una nakatanggap nitong galing sa Interpol? Magandang umaga po, Madam Chair. Tama po yun. Ang NCB Manila ang tumanggap po at 3 o'clock in the morning nung diffusion na sinasabi na may warrant of arrest na po ang ating dating Pangulo at yun po ang ginamit namin, pinan-out namin. Tapos pinadala ninyo kagad sa kapulisan? Law enforcement agencies po ang mga pinadala natin, ang National Bureau of Investigation, ang Philippine National Police, ang Bureau of Immigration at po ang Department of Justice. Okay. Maraming salamat. At may dadagdag yata si Secretary John Vic.
Wala na, ma'am. Wala na, ma'am. Okay. At was a red notice, itong tinatawag na red notice, iyon ba ang pinadala ng Interpol, Executive Director Alcantara? Kasi ang binanggit mo ngayon, diffusion, kundi diffusion lamang. Tama po. Alin ba talaga? Diffusion po. Walang red notice. Nagkaka po ang general public or everybody ng Pero alam natin na hindi magkapareho yun. It's equivalent po to a red notice. Hindi po. Ang red Mas alam ninyo ito sa akin. Opo, Ang opo. diffusion po hindi red notice. Hindi Natin ang website. request for international police cooperation that is coming from an entity or another member country that is directed to another member country or Tama, several oo. countries. Yung po ang pagkakaiba. Sa member to member, Opo. it's an unverified report requesting for information. Humihingi lang, nakikipakilang sa kapwa member na kung maaari, tulungan ninyo kami. Pero hindi siya verified, hindi siya dumadaan sa kanilang commissioner, hindi siya pinopost sa website katulad ng red notice. But Tama po ba? It went through the police of the organization's police database. Pumasok din po yon sa database. Pumasok sa database for unverified. Maliwanag siya, di ba? Papaliwanag po na So hindi po red notice ang natanggap, tama? diffusion po. Red diffusion. Diffusion. And more technical po, it's a wanted person diffusion. Tama. More technical. So walang red notice. Kapag walang pag-diffusion lang, ang pagkaintindi natin, humingi lang ng impormasyon, di ba? Hindi po. Meron po tinatawag na red diffusion, blue diffusion. Oo, maraming kulay yun eh. Yung sinasabi po niya na humingi lang ng impormasyon is blue diffusion. Okay, Information. may kulay ba ito? Yung Eh, pinadala sa atin, anong kulay ng diffusion? Ito po ay wanted person diffusion. So walang red notice. Hindi po siya red notice. Nakatanggap pa tayo ng red notice at any point? Itong pong wanted person diffusion na to, pagpasok po sa Interpol sa Leon, pa-process po ng notices and diffusion. Opo, alam po natin yon. Alam natin yung procedure. Ang kasunod po Madalas nun- na natin ginawa yan eh. Kasunod po nun, mag-i-issue sila ng red notice. But this Teka. time, dahil po may urgency, they decided na it will go through by So lumundag na diffusion. tayo mula sa diffusion, hindi man lang na-confirm, hindi man lang napagtibayan, kasi inaamin ninyo wala namang red notice kailanman. It is our job to fight immediately because the nature of the diffusion is... Bakit si Congressman Arnie Teves may red notice na pa natin na nagagawa ng paraan? Hindi ko po masagot. Ma'am, yung kay Arnie Terves, kaya ho siya nahuli sa East Timor ay dahil sa red notice. Yun ang dahilan. Oo, klaro po yun, yung red notice. Kaya nga, ang pagkaintindi namin, red notice din ang sinasabi. Ngayon, lumalabas na wala kailanman na lumabas na red notice mula sa Interpol, kundi diffusion lamang. Baka dahil sa panahon, kasi mabilis po ang pagganap ng lahat, yung mga pangyayari. Mabilis po nangyari. Kaya, marahil, sa ordinaryong pagkakataon, nandyan po ang red notice. Dito, wala akong pagkakataon marahil. Madam Chair, gusto So, ko... ibig sabihin, ang katotohanan, walang red notice. Mag-ingat po kayo, you're under oath, makukontempt po tayo. Dahil pagbibigyan natin, kasi sabi, red notice, yung pala, hindi red notice, nasa diffusion na po. There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Pakita po natin, may pagkakaiba yan, matindi. So, itong diffusion, hindi yan pinagtitibay ng Interpol Secretary. Hindi dumaan sa commissioner. Tama po ba? Meron pong disclaimer to say that it did not go to a review of the notices and task force diffusion. So, So, disclaimer. Pero, nag-mobilize ang paan ng libo-libo, 7,000 ang pinagmalaki na kapsan para sa isang request. Hindi totoo na March 11, 3 a.m. lang ninyo nalaman. Hindi totoo na March 11, 3 a.m. lang ninyo nalaman. Kasi sabi dito, sa page 1, after prior consultation with the government of the Philippines who have agreed to comply with this request. Ibig sabihin, ang pamahalaan ay nakausap na, una, ikalawa,
sumang-ayon na. So, ibig sabihin, ito formal transmittal lang. Walang sinasabi dito na biglaan ito. Kaya nga, March 10 pa lang 7,000 ang pulis na ang minobilize Bakit sinasabing ganito? Yung sinasabi po nyo na Hindi, binabasa ko. sila po naglagay niyan Hindi po tayo. Ibig ko nagsisinungaling ang Interpol? Hindi po Interpol ang nagsisinungaling. Yung gumawa Pero ang Interpol ang sinasabi ninyo sabi nila dito itong diffusion ng Interpol pagkatapos ng konsultahan sa pamahalaan. Tapos sinasabi pa rito na hugas kamay ang Interpol at hindi pa sila gumagawa ng compliance review. Hindi pa nila naimbestigahan, hindi pa nila napapatunayan itong diffusion at kung may duda, sabihan na lang sila kasi hindi pa daw nila naasikaso to. Yan yung sinusunod nilang format, ma'am. Hindi ho lahat na sinasabi dyan ay gano'n na lang po ang katotohanan kasi nag-iingat lang po sila na makatabig sila na mali. Kaya marami ho silang paniguradong mga salita sa kanilang form letter. Form letter po yan Sasabihin nila na Kaya ho yan, nung sinabi na meron silang pagkatapos consultation, na makipag-ugnay sa gobyerno ng Republika ang pala isipan ko po, sino ang kausap dito? Dahil hindi naman po kami ang kausap. sinasabi ninyo, palusot lang to, hindi to totoo. Hindi po, yun yung Paano form tayo letter. maniniwala sa Interpol? Yun po yung kanilang form letter. Kaya, hindi ko alam talaga kung sinong kausap. Pero may sinasabi po dyan na meron silang kausap. Pero ako, wala akong kaalaman. Baka alam ng kapulisan, sino ang kausap, baka alam ni Secretary Anyo. Ang liwanag dito, hindi naman ako nagchichismis o nagkakahaka. Ang liwanag nakausap na daw yung gobyerno at sumang-ayon na daw ang gobyerno na arestuhin. Paano ba to? At ito daw ay formal transmittal lamang. Ibig sabihin, nauna yun. Andyan ang liwanag Anybody wish to comment? Secretary Anyo, please. General Marbil. Bakit may prior consultation and assent? Bakit sumang-ayon ng mas maaga? Well, Madam Chair, I'm not aware of any coordination of that, and I only learned of this diffusion and warrant for arrest in the morning of March 11. So, yun lang. So lahat kayo, March 11, 3 a.m. O 3:04, ito yata dito. Tama naman yun. Pero, Executive Director Alcantara, Opo. form letter ba to? Medyo specific to prior consultations with the government of the Philippines. Hindi siya form letter I cannot Nakakita na rin kami. confirm or deny, Nakakita but, na rin kami ng it ganito. looks like a form letter. Form letter? It What, looks agree like- to comply? Oo. Okay. It's a genuine letter from the Interpol that came from the Oo, Interpol tama. system. Verified naman to. Opo. Kaso nga lang, unang-una, diffusion lang siya. No such thing as red notice was ever received. Ma'am, Sabi mo, dahil sa kailangan i-expedite. Ikalawa, tinatanggi ninyo na merong prior consultation dito at saka acquiescence or agreement. Hindi ko po masagot yung prior consultation. Ang masasagot Wala, ko po. nandito lang. Oo. Ba't susulat yan kung dito to, Okay, basahin pa rin natin. Andito tayo, no? Ayan, si Senator Cayetano, maraming nakikita yata Tapos sa page 2, no? Gusto ko lang magnan to, no? Kasi ang liwanag po nito, Ang sabi dito, basahin po natin yung page 2, ano? Ayan, the ICC has been mandated to investigate crimes against humanity. Pakitignan na lang po ang sumunod. Sige, itaas pa po yan. Indirect co-perpetrator. So, ibig sabihin, hindi siya principal, indirect pa. Parang ganun po yung understanding. Sino yung direct? Saan na yung direct? Ba't hindi inuna? Pangkaraniwan ba to na hinuhuli muna yung indirect kaysa sa direct? Form lettering ba to? Iba ho kasi ang legal language na ginagamit ibang bansa sa kanila hong pagbibigay ng communication. Tama po. Siyempre, iba-iba yan. At saka translated to in many languages. Opo. Pero yung indirect, sa palagay ko, kahit Frances man yan or High German Swiss, ganyan pa rin indirect. Hindi siya principal. Hindi kasi yung legal system po depende ho sa kanilang pagkasulat ng kanilang mga batas.
Kasi kagaya ho sa atin, conspiracy po ang tawag natin dyan, di sa ating bansa. Co-conspirator po ang tawag sa isang taong Tama. participate sa Tama. isang krimen. Ito, corporator. Yun nga ho yun. Pero indirect. Marahil yun po yung definition niya ay lumalapit po sa ating definition na conspiracy sa ating bansa. So yun po yun. Marahil lagay natin sa context na yun po ang kanilang gawahe sa kanilang batas, sistema ng batas. Pero sinabi ho na co-perpetrator. Tama, pero indirect. Kasabwat. Sinabi ho diyang kasabwat. Okay. Ngayon, tignan natin. Action to locate and arrest with a view to extradition. Assurances are given extradition will be sought upon arrest of the person in conformity with national laws or the applicable bilateral and multilateral treaties. Ibig sabihin, hindi yung kidnapping or yung Hindi po extraordinary kidnapping. Wala hong nangyaring kidnapping, ma'am. Pero may extradition bakit Hindi, meron ho dalawang option yan. Ang haba ng Ang proseso. international humanitarian law gives us two options. Walang There are two options in humanitarian law. I'm just The first talking option is about the extradition. diffusion, No, I have to explain the law, ma'am. The international humanitarian law gives us two options: extradition or surrender. And we chose the surrender path, ma'am, not extradition. So despite the myriad and ironclad commitments to Interpol, hindi tayo dito sa hinihingi. Hindi ho sila familiar sa system Ang natin. hinihingi nila, extradition, hindi surrender. Hindi po Hindi. ba? Ang liwanag eh. Yan po ay kanilang sinasabi customary law sa maraming bansa na extradition. Kanina sinabi mo, Hindi ka nga eh, customary yun po. law, yung procedural at administrative, hindi nila... Pero yun nga ho eh, hindi nila alam yung ating batas eh. Hindi ho nila alam na meron tayong report 9851 na nagsasabi pwede extradition o pwede surrender. Teka, Ang pinili po namin executive action po, surrender po. Tapusin muna natin yung sentence kasi meron pang karugtong. Extradition will be sought upon arrest of the person in conformity with national law. Susunod tayo sa 9851. Yes, yun know, sinunod dyan, 9851. Oh, sige. And hindi extradition ang aming ginamit, kundi surrender. Eka, meron tayong iko-konsulta, Attorney Alexis Medina, na sulat ng iba't ibang libro tungkol sa international law at sabi niya, hindi tumbok sa extradition o surrender, hindi sila pareho. Kaya kinakailangan intindihin. Eto, na extradition, kaliwa-liwanag sa batas natin. Senator Cayetano, and thereafter we will consult Attorney Medina. Thank you, Madam Chair. Magandang hapon po sa inyong lahat. I'll ask my questions mamaya po kasi may konti akong introduction. Just to follow your point, was there or was there not cooperation here? On page 2 din kasi nakalagay din, assurances are given that extradition will be sought upon the arrest of the person in conformity with national laws and or application bilateral and multilateral treaties. Tapos person, this request is treated as a formal request for provisional arrest in conformity with national laws. So, yun lang ang question ko kasi dun sa una sabi hindi sila sumulat, hindi nyo alam kung sino nag-cooperate. Of course, I'll take your answers at face value and presumption of regularity unless it's inconsistent. So, dito lang sa action taken, so dito sa page 2, sinong nagbigay ng assurances? Tapos, nung na-receive natin to na this is to be taken as a formal request, did we take this as a formal? I'll stop there just so that before we move to the treaty and tama yung surrender. I just want, factually lang. So did, to our knowledge, Secretary, Ano yan eh, form letter nga ho yan ng ICC. Yeah. In expectation po nila, walang ibang option kundi extradition. Pero hindi ho ganun ang bating batas eh. Our local law, Republic Act 1951, allows us an executive option. Thank you. so to your knowledge, SOJ, ma'am, para lang hindi malito ha, kasi dalawa yung Secretary Rimulya, may I call you SOJ and may I call you SILG, just so that walang confusion. So sir, so to your knowledge, yung sinasabi nilang sa kabilang page at saka sa page na to na assurances were given, to your knowledge, that wasn't from the Philippine government. Ano ho yan eh, ang sinasabi po nila dyan, makakasiguro kayo na hihingi namin sa extradition
ang taong yan na aming ginawang wanted. But is that Interpol so did Interpol assure that? Kasi ano ito diffusion notice is not given to, pagkaya ng red notice buong mundo ho, nakukuha yan, itong diffusion notice limited to a few countries. And then- distinction. And then sino po ang empowered to give them assurances that we will? Or is it Sila ho, standard, kaya nga form letter po nila yan eh. Okay. Form letter nila yan. But when they say that there was assurances from us, is that a general assurance because we're member of Interpol or meron nagsabi sa atin that we assure you? They're the ones assuring us that they will seek the extradition. Okay. Sila po nag-a-assure sa atin. Okay, gusto ko lang tapusin to, no? At sumunod kay Senator Cayetano. Sumunod na sentence, basahin po ninyo. The request is to be treated as a formal request for provisional arrest. Ibig sabihin provisional, in conformity with national laws. So ang liwanag po, hindi yun ang nangyari kasi hindi naman provisional arrest, dinala na dun sa dahig. Saka in conformity with national laws, kapag yung Article 17 po ng RA 9851, hindi naman siya sumunod. Ang provisional arrest po is only for extradition. Hindi po kasi extradition ang route natin. Okay, pero natapon na tayo sa extradition, pinag-usapan na ni Senator Cayetano. Ang request lang dito, provisional arrest? Kaya nga ho ginagamit po yung Provisional term pala? na provisional arrest in conjunction with extradition. Hindi po extradition ang ating pinagdaanan dito. Okay, nais kong tawagin ang ating eksperto dito, si Professor Alexis Medina, na nagpapaliwanag na yung surrender ay naiibasnag yon sa lahat. Kaya't I'd like to recognize Attorney Alexis Medina. You've written extensively on the distinction and application of surrender versus extradition. Ano kay Presidente Duterte? Surrender ba yan or extradition? It would